Meron tayong 20 pirasong balot dito mga kasolid. Gagamitin natin para sa challenge. Pakuluan muna natin. Siguro pakuluan natin to mga 30 minutes. Balikan natin mamaya mga kasolid. So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayong lahat? Ito na po ang ating benting balot at benting sili. Challenge po ito ng ating mga ka-brother na Kalina Brothers. At ang title ng episode natin ngayon, 1 balot 1 sili challenge. Pag kumain ka ng isang balot, kakain ka rin ng isang sili. Oo. Wala si Boy Sipat ngayon dahil di siya pwede dito mga kasolid. Hindi niya pa kaya. Ano, start na tayo? Oo ba? Siyempre meron din tayong asin dito, tsaka suka. Try po namin kung maubos namin, pero challenge to. Kung ilan lang po yung kaya namin mga kasolid. Ano, start na tayo? Okay. Okay na, sige. Panatan na natin yan. Whew. Gusto ko muna, unahin ko muna yung may sabaw. Yan o. Ay, ako siguro. Yan. Siguro nakawala na yan. Kunin po na. Ito na lang. Balatan natin. Yan o. Uncut po pala to mga solid ha. Palang pandaraya to. Yan o. Lagyan natin ng suka. Masabaw tong sa akin. Grabe. Mahilig ka pala sa masabaw ha. Siyempre may asin tayo. Yan o. Sipsipin muna natin sa baw. Lagyan natin na sabaw yan. Tapos igo. Grabe. Sakto-sakto lang po yung lagi na sisiw. Yung bato siguro kahit wag na natin kainin. Lagyan natin asin, natataranta na ako. Siyempre, dahil may balot, may isang sili yan. Ay, tumalon pa. Ay, muna tayo ng balot. Kuha na rin ako ng sili ko. Kasabay natin ang sili. Suka. Ano ba? Buti hindi masyadong malaki yung mga sili natin. Sa mga ka-brother natin, mahaba yung sili nila. Naka 1 down na ako. Try muna natin yung yung binalatan natin dito. You know. Manamis-namis ang sili. Malinamnam talaga ang balot, no? Kuha na rin ako sa nakabala. Lalagyan natin ng asin. Tapos pupusitan natin ng suka. Ayun, no? Maraming suka. Tapos syempre dahil may balot, isang sili na naman. Joseph. Kain po. Ano ba? Ang suka. Mas maganda pala siya pag isasabay mo sa sa balot. Hindi siya masyado manghang. Sa sili na naman. Grabe. Pangatlo ko na to, di pangatlong sili na yan. Grabe yan. Unahin ko muna yung sabaw niya. Medyo lumalaban na yung sili ah. Grabe. Kumakagat na ba? Kumakagat na. Siyempre, lalagyan natin ng asin yan, no? Tapos, suka na naman. Tapos, isang sili na naman, yun, no? Wala pong cut to, mga kasolid. Kaya,
Sana po manood kayo hanggang dulo. Grabe. Ano, kaya pa? Kaya pa? Tubig, gusto mo? Okay. Pang-apat na balot at 4 na sili, mga solid. Sa pudi yung sagil. Oh. Mukhang naunahan mo ako ah. Kung di nyo natatanong, mga solid, ang pamangking ko nga pa na si Kevin, dati silang nagbagbabalot. Magano sila ng balot, no? Gumagawa kayo ng balot, no? Dati kami gumagawa. Meron silang balutan dati, tsaka itlog mahalat. Siya lang po umubos sa balot, kaya ngayon wala na. Grabe. Siyempre, pag mga ganyan yung kinakain natin, di pwede si Boy Sipat dyan. Oo. Kaya ikaw yung babackup. Yun know, isang silya na naman to, mga Sili solid. na naman. Isang balot. Grabe. Ang sarap ng suka. Parang tumatalab na yung gano'n. Isa pa. You know, kain po. Sarap talaga ng sabaw ng balot. You know. Mukhang makakalima lang ako. Mukhang Challenge naman yan. Siyempre, kung ilan lang kaya mo, yun lang Ay, yung ganun ba? ubusin. mas malakas ka pa pala sa akin. Ako yung gumagawa ng balot. Ako, pang-ano ko na to. Pang-5 ko na rin pala to. Ikaw, pang-ilan mo na yan? Pang-4 pa lang. Huwag kang mandaya, ha? Bibilagin natin yung bato dyan. Ganda ng pagkakagawa ng balot na to. Saktong-sakto. Kain po. Yun o. Isang sili. Sarap. Laban pa? Grabe. Baliktad. Isang sili na naman. Sana po sa mga ibang mukbanger dyan, gayahin nyo ang challenge na to. Masaya po ito, mga kasolid. You know. Isang sili, yan. Ano, okay pa? Hanggang 4 na lang siguro ako. Try ko pa yung isa, baka kayanin pa, mga solid. Grabe yan. Mga gusto pa mag-try.
pang ano ko na to. 2, 4, 6, pang 7 ko na pala to eh, oh. 7. Apat pa lang yung sa akin. Hanggang dito na lang ako. Bagay, nung napanood ko yung kanina brothers, si Brother G nakasampu siya. Tapos si Brother Aljon, naka ano lang siya, naka 8. Sumukusiw ka, brother. Suka. Kaya po. Napasuko mo ko. Nga ba? Sabi nila, hindi na daw masayang kumain pag nag-iisa na lang. Kailangan pala yung may Kaya kailangan dalawa tayo. So ako, nakaano ako. 2, 4, 6, 2, naman. 4, 6, 8. Tama, nakaano ako. 2, 4, nakapito ako, ikaw? Apat lang. Yun mga solid, yun po yung challenge. Nakapito lang po ako, nakaapat siya. So hindi po natin pipilitin kung di na natin kaya. Kasi maano na po talaga sa bunganga, maanghang. Ano, nag-enjoy ka ba? Oo. Sa mga mukbangyan po yan, sana po gayahin nyo ang challenge na to. Ang Kalina Brothers, isang sili, isang balot challenge. Sobrang mag-e-enjoy po kayo mga solid. Ano, hanggang dito na lang. Dito na lang. Hanggang dito na lang po mga solid. Maraming salamat po.